Naniniwala ang isang grupo na posibleng umabot sa higit 7,000 Pilipino ang nawalan o mawala ng trabaho dahil sa banta ng COVID-19. Ang isla ng Boracay, ramdam na rin ang pagkonti ng mga turistang bumibisita sa lugar. Nagbabalita si JC Cosico. Hindi na muna tumatanggap ng mga bagong empleyado ang travel agency na ito sa Maynila. Apektado na kasi ang kanilang negosyo ng COVID-19. Halos kalahati ng mga nagbook ay nagkansela. For this 2020, we want to hire 2 more marketing staff doing jump upsell. Pero dahil nga pumutok yung NCOB, you don't have choice. Only stop muna yung hiring. For a month, we're doing group booking like na not less than 100 packs. Like more than 50% ng income namin. Like kung 100 days ago, nagiging mga 30 to 40 na lang. 50 to 40 packs. Yeah, half of the group na wawala talaga sa amin. Ramdam din ang epekto ng COVID-19 sa turismo sa Boracay. Karamihan kasi ng mga regular na turista sa isla galing sa China at South Korea na parehong tinamaan ng COVID outbreak. Kaya ang karaniwang 90% na occupancy rate ng mga hotel sa isla, nasa 15% na lang daw ngayon. Pangamba ng hotel and restaurant owners, baka mapilitan silang magtanggal ng mga empleyado kung magpapatuloy pa ang krisis na dulot ng COVID-19. But after January 25 na sunod-sunod na po yung cancellations, we're down to the very minimal na lang po na occupancy. Kasi yung worst case scenario, sir, could be just like what happened to other airlines. O nag-retrench po sila. So we don't want that to come to that point. Sa taya ng Trade Union Congress of the Philippines o TUCP, nasa 7,000 ang posibleng mawala ng trabaho sa Pilipinas sa loob ng 6 na buwan dahil sakit. Yung airlines, yung cruise at cargo ships, yung mga nasa hotels, restaurants, resorts, at yung mga bumabiyahe ng yung mga land transportation at mga logistics. Magti-trigger ito ng layoff at retrenchment para naman makakope yung mga companies dito sa una-una yung mga travel ban na ipinapatupad ng ating gobyerno at yung mga travel ban na ipinapatupad ng ibang bansa. Kaya panawagan ng grupo, magkaroon sana ng pag-uusap ang gobyerno, mga employer at mga manggagawa. Mag-uusap na ang tripartite bodies na ito kung ano-ano yung mga hakbang na gagawin para naman hindi lumala yung problema. O kaya kung hindi man maiwasan, may maayos na separation at sahod na ibibigay. Handa naman daw ang Department of Labor and Employment na magbigay ng tulong sa mga posibleng mawala ng trabaho. Ito isa po ang magitan ng financial assistance na bukod pa separation benefits na dapat matanggap mula sa mga employer. Gusto pa muna namin i-verify kung nasaan po yun. Hanapin kung nasa ang probinsya, nasa ang rehiyon para makapagbigay po kami ng karampatan pong tulong dun po sa maapekto ang mga gagawa. Isa sa ilalim din sila sa training para makalipat sa ibang industriya. Naigipag-ugnayan na ang dolar sa TESDA tungkol dito. Para sa 1PH, JC Cosico, News 5. Siniguro ng NEDA na hindi pa ganoon katindi ang direktang epekto ng COVID-19 sa ekonomiya. Pero ibang usapin daw ang indirect o multiplier effects ng sakit. Sa tansya ni Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia, hanggang 1% ang mawawala sa GDP ng Pilipinas dahil sa virus. Yan ay kung tuluyang mawawala ang travel and tourism mula China. Sa tunay, ilang oil companies na ang nagsabing ramdam nilang epekto ng COVID-19. Mas kukunti na kasi ang mga bumibiyahe, kaya kukunti na rin ang naging konsumo ng petrolyo.